Tawagang pansin naman po ng isang mambabatas sa La Union na ang mga otoridad upang tumugon at magbigay ng update sa mga isinagawang hakbang kasunod ng insidenteng kinasasangkutan ng batang atleta at coach nito nung kasagsagan ng Batang Pinoy 2025. Ayon sa mambabatas, demoralidad sa delegasyon ng San Fernando City at ang kabuuang lalawigan na naging insidente at naging epekto ng iskandalo sa biktimang atleta. Mahalaga umano na matugunan ang turang usapin dahilan upang imungkahin at talakayin ito sa Committee on Women, Responsible Parenthood and Gender Development at Committee on Youth and Sports Development. Matatandaan na naaresto ang tinutukoy na coach matapos isumbong ng biktima ng panghihipo habang natutulog sa itinalagang classroom quarters sa General Santos City noong Oktubre ng taong kasalukuyan. IFM News. IFM News. IFM News.